Hindi ko na yun, ha? Monthly lang. Road state. O, 32. Di ba yung tikulit ka ito? Yun, may yung tikulit. O, repeater na lang. Ano? Kasi lang mo. Bing, ano, nakamibing.
Ano nga,
Nagtalaga sa kamay. Nagigila sa kana. Wala ba ang ayos na sino ka ba nila?
Buwad nyo.